Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw mula dito sa Dubai. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang DJ. 37 years old at everyday listener niyo sa YouTube habang naghahanda sa pagpasok. Nakakaaliw ang inyong mga hirit at tawanan. Nakakagaan ang pakiramdam lalo na sa mga katulad kong may pinagdadaanan. Sumulat ako para humakahingi ng payo. Naguguluhan kasi ako at hindi ko alam ang dapat kong gawin. I met my ex-boyfriend here sa Dubai in 2016. Nagligawan kami at after naming makuha ang blessing from our families na nandito rin sa Dubai, nag-live-in na kami. Mahal na mahal namin ang isa't isa. Tulad ng ibang normal na relasyon, we would have small quarrels pero kung ano man ang tampuhan namin, bago kami matulog, inaayos namin. Marami kaming goals, one of which is umuwi ng Pilipinas matapos naming makaipon ng pangnegosyo. Akala ko, konting panahon na lang kami dito, then we will settle down. November last year, umuwi siyang lasing from a birthday party ng katrabaho niya. Okay lang naman sa akin kasi we both allow each other to spend time with our friends. Pero that day, napansin ko na he did not message me the whole time na nasa party siya, which was unusual. Pag-uwi, binihisan ko at pinatulog. Gaya ng dati, madaldal dahil maraming nainom. Marami siyang pinagsasabi pero nagulat ako nang sabihin niyang hindi na niya ako mahal at wala na akong spark na nararamdaman. Gusto kong pagsasampalin o kaya buhusan ng malamig na tubig para magising at mawala ang pagkalasing niya pero kinalma ko ang sarili ko. Hinintay ko na magising siya at mahinahong tinanong kung may problema ba kami. He was brutally honest. After our 5th anniversary daw, nagising na lang siyang wala nang nararamdamang pagmamahal sa akin. It was hard to digest. Paano nangyari? Wala man lang signs? Tinanong ko kung may pagkukulang ako, kung may nagawa ba akong mali, kung may kailangan ba akong gawin. Wala daw sa akin ang problema. I asked him if he has found somebody else. Wala din daw. Lalo kung hindi maintindihan what has just gone wrong. I was crying like a baby. Sabi ko ayusin namin. Pero gusto daw niyang mapag-isa para makapag-isip. Despite the pain, I respected his decision. Tinulungan ko pa na mag-empake ng mga gamit niya. My parting words to him were, nandito lang ako, hihintayin kita. 2 weeks after, nalaman ko na nagsasama na sila ng katrabaho niya. Bagong hiwalay lang din yung girl sa boyfriend.
I have never cried so hard. Hinabol ko siya at halos lumuhod sa pagmamakaawa na kami na lang ulit. Sabi ko, payag ako maging kabit, wag lang akong iwan. Iniwasan niya ako ng tuluyan. I was blocked sa lahat ng social media apps, kahit sa mobile niya. In the end, ako na lang din ang naawa sa sarili ko. May galit sa puso ko pero ang masaklap, nangingibabaw pa din ang pagmamahal ko. I lost weight dahil hindi ako makakain at makatulog na maayos. I was alone nung Pasko, Bagong Taon at Valentine's Day. Pero sa tulong ng pamilya at mga kaibigan, unti-unti akong nakamove on. Kahit yung mama niya humingi ng tawad sa ginawa ng anak niya. To help me heal, nag-redecorate ako ng bahay. Tinapon ko yung mga pictures namin together. I let go of the things na nakakapagpaalala sa kanya. I started to go out alone. I watched movies and I read books. Nanood ako ng mga self-help videos on letting go. I shared the pain with my closest friends and was open to their advice. Most important of all, ninamnam ko yung sakit. I allowed myself to grieve. I'd show up at work every day na parang walang nangyari. Pero at night, I'd cry my heart out. I felt better after 3 months. May kirot pa din kapag naalala ko siya pero hindi na ako masyadong umiiyak. May mga nagpaparamdam na gustong manligaw pero dahil mahal ko pa din, I did not entertain anyone. Ayoko mang aminin but I was hoping na one day, babalik siya. He did. Early this month. Tumawag siyang malungkot at umiiyak. Humingi siya ng tawad at sobrang nagsisisi daw siya sa nagawa niya sa akin. Ang kaso, magkasama pa din sila ng bagong girlfriend niya. Gusto niya makipagkita sa akin pero hesitant ako. Hindi pa sila tapos ng karelasyon niya ngayon. Natatakot ako na baka hindi ko mapigilan ang sarili ko at tanggapin ko siya ulit kapag nagkita kami. Tambalan, makikipagkita pa ba ako para pakinggan ang paliwanag niya? O wag na? Bibigyan ko pa ba siya ng isa pang pagkakataon? Paano kung iwan niya ako ulit pagdating ng panahon? Hihintayin ko ang payo niyo, Nicole and Chris. Nagpapasalamat, DJ. Wow, DJ sa DJ. DJ sa DJ. Can I make a request? Yeah. Sabi niya. Bigyan daw natin siya ng payo kung dapat niyang tanggapin. Pero syempre, mahal mo pa, 'di ba? So, dapat go pa rin. I mean, yung pagpapatawad, second chances, always available for everyone. Dapat naman talaga. Hindi porke gumawa ng, kunyari, nakulong, ang isang tao, hindi na pwede siya magkaroon ng chance na i-redeem yung sarili niya. Hindi pwedeng ganon. So, pwede pa rin naman siyang patawarin. Pero kung talagang sa true lalo at walang halong eklavu na gusto niya, dapat makipaghiwalay muna siya dun sa girlfriend. Yun lang yun. Yun lang talaga yon. Huwag mong i-allow yung sarili mo na maging kabet. Na i-allow yung sarili mo na third party ka pa din. 'Di ba? Kasi sabi mo after 3 months you started feeling better, 'di ba? So ibig sabihin, yung stress na pinagdaanan mo nung 3 buwan na nagpe-pretend kang okay pero hindi ka okay sa work, yung you cry like a baby, uha, 'di ba? Yung lahat ng yon, ang hirap noon yung 3 buwan na yon. Mauulit kasi yon. May tendency maulit yon. Kapag yung jowa ay hindi makikipaghiwalay doon sa kanyang girlfriend. Ang tendency kasi noon, nandiyan ka lang. Another extra. So, kabet. Ayaw natin mapunta doon. Correct ka. Kasi ayoko na ng topic ng kabet. Ulit-ulit, ang dami nyo na.
Nakakasyogod. Ano ba? Tsaka baka magalit na kayo sa amin. Baka Sasabihin, magalit na ulit-ulit pala. naman, ulit-ulit kayo, ulit-ulit. Oo, ulit-ulit. Diba? O Kasi kayo ganon. din makulit. Kaya nga, tapos nagreklamo pag hindi napipili. Oo nga. Pinili mo namang maging kabet. O tingnan mo, ulit-ulit. Laging ganun. Oh, tapos sabihin, pinagsasabihin na naman kami. Oo, Kami na naman diba? pinag-uusapan. Nagmahal lang naman kami. Oh, Masama nako. na magmahal? Ganon, ganyan yung mga salitaan ninyo. Siyempre, Diba? napapagod din kami, ulit-ulit din kami. Correct. Nakakalurkay kayo ha. Napakarami ng kabet. Diyos So, ko, Lord. magandang advice yon, di ba? Kung alam mo sa sarili mo na ang pagpasok sa isang relasyon ay magkukos sa'yo ng, di ba, ng hindi maganda, which is, in this case, parang may tendency ng maging kabet, wag mong pasukin yon. Correct, totoo. Di ba? Kahit pasok ka na, di ba? Kahit juwang-juwa ka na ulit, di ba? Yung tipong yakap na yakap ka, nagigil na gigil ka, Gina G. Gina G ka. Pero alam mo sa sarili mo na magiging kabit ka, yun ang magiging role mo, wag mo nang Wag ituloy. na lang, Di diba? ba? If it's really sincere, 'di ba? Kung talagang totoo, Mm. iiwan niya 'yun. Tama. In the same way na naging sincere siya dun sa bago niyang girlfriend, iniwang ka, 'di ba? Oo. In fairness naman, hindi kayo pinagsabay. Ewan ko lang, hindi ko alam kung kailan. Baka pinagsabay din, 'di ba? Kasi para mag-decide after 5 years, 'di ba, na move on at maghanap ng iba, malamang pinagsabay kayo at one point. Hirap Ganun. nun, no? Pero hindi pwede yun eh. Hindi talaga pwede yun. Pero ako, bumibilib din naman ako sa mga taong pumapayag sa ganung klase ng arrangement, Oo, partner. oo. Na tatlo silang salo-salo. Correct. In fair. Sabi nila, masaya daw. Eh, di Oo. sige. Iba naman Bala kayo dyan, basta may consequences Oo, yan. may ganun talaga eh. Alam niyo po, ang basis po namin ay basis ng mga kabit na nakaladkad na po sa escalator, tas nahubad na ng panty. Napahiya. Sa madaling salita, ganun. Oo, yung natadyakan, di ba? Oo. Yung mga napanood naming na skandalo Yan, na. correct. Sa mall o kung saan man, di ba? Naskandalo sa opisina. Yes, yan. yung nabidyohan na kasi naka-check in. Correct, yung mga Nako. ganun, 'di ba? Ayaw nating umabot sa ganyan, 'di ba? Oh, gulo yan sa madaling salita. Complicated. Yes. Yung tatlo kayong nagmamahalan. Pwede ba yun? Dapat lang. I guess sa iba pwede. Isa lang. I guess sa iba pwede, pero kung may option ka na isa lang, bakit hindi? Oo. Kasi yun yung mas tama. Tama. 'Di ba? Hindi porke Less it wor- complicated. Oo hindi porke it worked for others, it worked for other religions, kun man, 'di ba? Doesn't mean na okay lang din sa'yo. Di Tama. ba? Huwag nating i-complicate ang mga bagay-bagay. Ulitin, simple lang. Hindi na namin pahahabain pa. Yes, pwede. Basta i-let go niya yung isa. Pero hanggat hindi niya nila-let go yung isa, wag ka muna makipagkita. Kasi magiging complicated kasi ang tendency miss na miss mo. May mga Baka maganap. mapao ka bigla. Oo, may mga maganap na usapin. Tapos may mga ganap na pag may alak, may balak. O, di ba? nako. O, di ba yung mga ganern? O, wala na. Wag Mafo-fall ka ulit. Yes, wag masyadong maging marupok ka. Huwag masyadong papayag sa gusto ng lalaki. Dapat ikaw naman this time ang masunod. Kung gusto mo ako makausap at may intention ka na makipagbalikan sa akin, make sure tapos muna kayong dalawa. Wag fake yung pag-iyak-iyak mo. Sasali ka sa MBC Short Film Festival. Sasali ka doon, artista ka doon. Hindi ka naman artista sabihin mo sa kanya 'yon. Huwag kang artista, walang camera. Dapat sincere yung iyak mo. Yung Tama. sincere na iyak mo means leaving that girl behind and starting anew with you. Yes. Kapag hindi niya kayang gawin yon, gusto ko lang niya maging extra. Ganun na naman yung parang katulad ng ginawa sa'yo in the past. Yun yung gagawin dito sa kanyang present. Gusto mo yun? Ulit-ulit lang problema. Ulit-ulit. Tapos tatawag ka na naman sa mga kaibigan mo, iiyak ka na naman. Tama, ulit-ulit na naman. pag- Sasabihan ka na naman nila. Iinom na naman kayo. Ang dami na naman yung pag-uusapan. Pag hindi na Diba? kontento, susulat ulit sa burnay. Oo, ganyan. Alam na namin Ulit-ulit. yan. Kapag hindi ka kapag naging marupok ka, ulit-ulit lang din talaga. Totoo yan. And that's, yung pagiging marupok, hindi lang po yan pagdating sa pag-ibig, kundi pagdating rin sa Maraming lahat tukso sa buhay. lahat ng aspeto sa buhay. Ang rupok-rupok mo, napakadali mo mapaniwala. Ganyan. Mauulit at mauulit, mangyayari sa iyo yan hanggat hindi ka natututo. So yun, be Gets wise. mo na, ha?
Maging Oo. wais ka, okay? Oh, be smart sa pagtanggap sa mga taong pumapasok sa buhay natin. Kasi minsan nakala natin magiging parang ano lang yan eh. Yung mga wini-welcome natin, mga kaibigan, di ba yung mga pinapakilala sa atin, hindi lahat sila pwedeng tanggapin. Di ba lahat ng mga nakakakilala mo, di ba yung mga nagkipagkilala sa iyo, hindi lahat sila pwedeng tanggapin. Tignan mo yung Facebook, di ba may limit ang friends. Kasi hindi lahat pwede mong tanggapin. Yes. Di ba ang i-retain mo lang diyan yung mga taong makakatulong sa iyo, Correct. di ba? Yung mga taong mapapakinabangan mo at hindi yung mga Yan. taong magbibigay sa iyo ng konsumisyon. Kaya nga kami ni partner lang, kinakaibigan namin mga mayayaman lang Ayan. kasi may pakinabang sila. Charot! Hindi, joke lang yun. Pero ibig Diba? sabihin, let go of toxic people. Yeah, pag hindi mo kailangan, pag nagbibigay sa iyo ng konsumisyon, Wag na, uy. Hindi mo lang yan yung kaibigan sa mundo. Yes. Hindi lang yan yung jowa sa mundo. Kaya Yes. tayo hindi makalet go sa mga present jowa kahit masakit sa ulo. May feeling kasi tayo na hindi na siya mapapalitan. May feeling kasi tayo na Yes. na wala nang ibang pwedeng magmahal sa iyo kundi siya lang. Siya lang yung pwedeng magbigay ng pagmamahal na ganun. Hindi po yan totoo. Correct. Kausapin mo lahat ng mga tao naka-move on at mas naging bongga yung jowa. 'Di ba? Totoo. Yung nag-decide be brave enough to let go of people who are hurting you. tama. Diba? Yung mga ganyan practice sa umpisa mo sa di ba sa mga gamit. Minsan takot tayong i-let go yung mga gamit. Kasi parang feeling natin na nakakapanghinayang alam mo, kasi. kotseng luma. Oo. Ano naman ang dami naming history nito. Yes, Ang dami saksi ito sa lahat ng iyak ko. Correct. At saka, through thick and thin, dinala ko sa maraming lugar, ganun. Pero sa totoo lang, every 2 days nasa talyer. Diba pag sumakay kang init-init na sa loob. Diba? Ang sakit na talaga sa ulo, pero sabi mo, hold on lang ako dito kasi meron kaming pinagsamahan. Oo. Ito lang ang sasakyan na pwede magbigay sa akin ng comfort. Totoo. Diba? Pero wag ka. Pero isang araw nag-decide kang i-let go kasi nga ang sakit na sa ulo. Parang Oo. katulad ng sasakyan ko dating second hand. Oo, Isipin mahal na mahal mo. Mahal na mahal ko, partner. Pinarepaint mo pa eh. Corrected ba? Oo. Mula dito sa Manila Broadcasting Company Oo. hanggang sa bahay ko sa Mandaluyong dati, bumubusina siya kahit hindi naman ako pumipindot. Isipin mo yung stress na yon, 'di ba? Isipin mo kung gaano ka-stressful yun nasa traffic light. Oo. Tapos bumubusina nang wala akong magawa. Alam mo yung ganon? Sabi ng mga tao sa EDSA, Anong problema niya? bida-bida tong sasakyan to. Kaya nga, papansin? Ano mo, motorcade? Mag-isa lang? So yung ganon. So, tas ayaw mo i-let go yung sasakyan na ganon kahit nakakahiya na masakit sa ulo kasi feeling mo yun lang yung makakapagbigay Yes. sa'yo ng comfort. Pero one day, you decided to let go kahit masakit. Kahit iyak ka ng iyak nung umaalis kasi may iba nang nakabili, may iba nang amo. Di ba? Ang Oo. sakit nun pag nag-let go ng sasakyan yung pag umaalis siya. Correct, Pag correct. ako nagbebenta ng sasakyan, ayoko nandun ako eh. Kasi ang sakit ang sakit kasi may memories. Pero nung nagkabago ka, Di ba? hindi ba't naisip mo, hala, ang sarap pala ng malamig yung aircon. Ang sarap pala ng hindi mo kailangan painitin ng 30 minutes bago umandar, di ba? Ang sarap pala ng hindi bumubusina mula sa point of yung pinanggalingan until the destination, di ba? Yun yung sinasabi natin, pwede mong umpisahan kasi yung habit ng pag-let go sa mga gamit. Yes. Di ba minsan nanghihinayang tayong i-let go yung gamit na ito Ang kasi akala napamahal mo lang- sa atin. Akala mo Oo. hindi mo kakayanin pero Kaya mo mas masarap yan. pala siya pag napalitan ng bago. Correct. Bato mo sa amin. Tumatanggap kami ng second hand. Minsan Ay, ganun nako. din eh. Kaya pagdating sa tao, hirapang-hirapan Mas tayo. lalo sa tao. Mas Oo. lalo sa tao. Pero pwede naman pala. Diba? Kaya. Pwede na pala nating mag-let go ng mga bagay or tao na hindi natin kailangan sa buhay natin. At kapag may nakilala ka na pwede mong i-welcome, ma-realize mo, ay, buti na lang nag-let go ako kasi kung hindi ko ni-let go yun, hindi Hindi ito ko to mapapalitan ng bago. ma-experience tong bago. Diba? Perfect example, sapatos. Napamahal sa yung sapatos na yan, binili mo, nag-invest ka nung binili mo yan eh. Diba? Talagang sasabihin mo, mahal na mahal ko tong sapatos na to. Dahil mahal na mahal mo, hindi ka makabili ng bago. Diba? Pero nag-decide ka i-let go, sige, bigay ko na to sa kapatid ko itong sapatos na to, ibenta ko na lang sa sa ukay-ukay or sa online. Tapos Oo. nag-decide kang bumili ng bagong sapatos. Hindi ba't araw-araw ka nakaporma? Sa true. Parang araw-araw bigla ka nagkaroon ng lakad kasi Correct. proud ka sa bago mong sapatos. Ganun lang yun. Yes. Siyempre, simple lang para sa amin. Wala kami dyan sa sitwasyon mo eh. Hindi kami Galing sabihin, no? Oo, hindi kami umiiyak. Ang simple lang para sa amin. We know how you feel. Yes. We've been there. Nagsabi din kami na, siya lang ang pwede magmahal sa akin ng ganon. Nasabi din namin yan. Sumusuka din kami kay inom. Pero tingnan mo naman, naka-move forward din. Correct. Diba? Nakahanap ng bago. Nakahanap ng bago. May pumalit. Yes! Mas
ang pumalit, mas bongga pa. Diba? Tama. So, sana naging helpful kami sa'yo, DJ. Hope you will be able to make the right decision because you deserve to be happy. Yes. At kung sino pa mga happy partner na nakatutok sa atin, Sino? si Nina Antoinette Rebaldo na nakatutok via Love Radio Kalibo. Ayan, Oy! thank you sa lahat ng mga nakikinig sa atin via Love Radio Kalibo. Hello po sa inyong lahat dyan. Sana makarating ulit. Hindi pa pala tayo nakakarating sa Love Radio Kalibo, Oo, partner. hindi pa tayo Di ba dyan si Ben nakarating doon. Balazador? Oo, siya. Nandyan siya. With a Z, Oo, di ba? Balazador. Oh, Ayan. hello po sa inyong lahat sa mga DJs ng Love Radio Kalibo. Good morning Good at salamat po morning. sa pag-ere ng tambalan sa inyong local radio station. Again, kung ikaw ay katulad ni DJ, meron kang gustong ikonsulta sa amin, kung tingin mo makakatulong kami o kung gusto mo lang magpahamak, yan. Pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. At antabayanan po sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live ang ating Fanscan. Fanscan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!